O Ruby, maupo muna tayo dito. Alam mo ba, Ruby? Maraming alaala sa amin ng nanay mo itong kakahawian na ito. Talaga po, Tay? Dito kami nagkakilala ng nanay mo habang galing ako sa bukid. Nasaan kayong batang yun? Girl, alam mo ba? Nandyan ka lang pala. Ang ganda ng damit na nakita ko sa mall. Rysel? Rysel! Ma, bakit po? Sige na girl, tatawag na lang ako sa'yo mamaya. Papasok na ako sa trabaho. Ikaw nang bahala sa lolo mo. Ma, ako na naman. Nasaan ba kasi si Lolo? Baka nasa likod yun, nagpapahangin. Maaga po ba kayo uuwi mamaya? Susubukan ko, anak. Tambak kasi yung trabaho ko sa opisina. Ay, di po pala ako makakaalis. Bakit, anak? May pupuntahan ka ba sana? Mamamasyal lang po sana kami ng mga kaibigan ko. Anak, alam mo naman na hindi pwedeng iwan si lolo mo dito mag-isa. Bakit po kasi nasa yung nag-aalaga kay Lolo? Pinagbakasyon ko muna, anak. Total, wala ka namang pasok. Di tuloy ako makapasyal na. Anak, para makatipid na rin tayo sa mga gastusin dito sa bahay. Hayaan mo, anak. Pag wala akong pasok, pwede kayo mamasyal ng mga kaibigan mo. Talaga po, Ma? Sinabi niyo po yan, ha? Oo, anak, para makapasyal ka din. Sige po, Ma. Wala naman po ako magagawa. Basta, alagaan mo si lolo mo, ah. Samahan mo siyang kumain. Alam mo naman yun. Akong bahala kay Lolo, Ma. Di siya ubra sa akin. Nakapagluto na ako ng pagkain nyo. Alam mo naman na mapili sa pagkain si lolo mo. Pipilitin ko na lang po kumain si Lolo, Ma. Pag ayaw niya. Baka kasi mamaya, ayaw niya yung ulam. Lutuan mo na lang ulit. Sige po, Ma. Pero susubukan ko pa rin po siyang pakainin sa niluto niyo. Mabuti naman kung ganun, anak. Pagpasensyahan mo na lang kung sinusungitan ka. Opo, Ma. Ganun siguro talaga pag tumatanda na. May sumpong na. O sige, anak, papasok na ako. Baka mamaya mahuli na ako. Sige po, Ma. Mag-ingat po kayo. Sige. Anak, yung billing ko sa'yo, ha? Opo, Ma. Mabuti na lang at may anak akong mabait na pwede kong asahan kahit wala ako sa bahay. Panatag ako na may kasama si tatay. Lo? Lola Romeo? Lo? Lo? Akalain mo yun, kapag bumili ka ng 1 liter car shampoo, meron ng kasamang ceramic wax spray. At hindi lang yan, sinamahan pa nila ng degreaser. Saan ka pa, di ba? Sa car shampoo pa lang, napakasulit na kasi napakabula at talagang malilinisan yung motor mo. Tapos dinagdagan pa ng ceramic wax spray na magbibigay ng instant shine at protection para sa paint ng motor. At ito pa ang malupit, meron pang kasamang degreaser para sa mga namumulangis sa makina ng motor. Sino ba namang hindi mapapabili, di ba? Bibili ka lang ng car shampoo, meron pang kasamang pampakintab at panglinis ng makina. Napakasulit talaga. Kaya kung ako sa'yo, i-check out mo na habang available pa. Saan kaya yun? Baka nasa likod na naman yun. Sinasabi ko na nga ba? Tama ako. Andyan lang kayo. Lo, andyan lang po pala kayo. Sino ka?
Bakit mo ako kinakausap? Lo, si Rizel to. Yung maganda yung apo. Rysel? Sinong Rysel? Hindi kita kilala. Lo, ako po yung apo nyo. Mama ko po si Ruby. Asaan si Ruby? Pumasok na ba sa eskwelahan? Opo, Lolo. Pero hindi na po nag-aaral si Mama Ruby. Nagtatrabaho na po siya. Kailan pa? Bakit hindi ko man lang alam? Bakit hindi nagsabi sa akin? Si Lolo talaga. Opo, nagtatrabaho na po si Mama. Ano ulit ang pangalan mo, Iha? Rizel po, Lolo. Nag-iisa niyo pong apo na mabait. Apo kita? Sigurado ka, Iha? Oo naman po, Lolo. Tignan niyo, oh, magkamukha tayo. Tara na po, Lolo. Kumain na po tayo. Baka mamaya, malipasan ka na naman ng gutom. Pagalitan pa ako ni Mama. Kumain na ako ah. Lolo, hindi pa po. Kasi kanina pa po kayo nandito. Busog pa ako. Ayaw ko pang kumain. Nako, pag hindi po kayo kumain, hindi niyo po matitikman ang niluto ni Mama Ruby. Anong niluto niya? Yung paborito niyo pong ulam, yung adobong baboy. Paborito ko nga yun. Bakit niyo alam? Kaya kumain na po tayo, Lolo. Sasamahan po kita. Bakit mo ako sasamahan? Hindi nga kita kilala. Si Lolo talaga, palabiro. Basta, sasamahan po kita para marami ka pong makain. Tara na po, Lolo, sa bahay. Sige na nga. Paano kita naging apo? Kwento ko na lang po mamaya habang kumakain. Tara na po. Tay, kumusta po kayo? Si Ruby po ito, yung anak nyo. Ruby? Ikaw pala. Hintayin mo na lang yung anak ko nasa kwarto. Si tatay naman, puro biro. Mukhang hindi na naman ako nakikilala ni tatay. Ruby? Oo, ikaw yung anak ko na sobrang kulit. Opo, tay. Kumusta po kayo ni Rizel dito? Yung apo nyo po, na anak ko, siya po yung kasama nyo dito kahapon, tay. Yung batang sobrang madaldal. Opo, siya po yun. Ah, siya ba yun? Pinilit niya akong pakainin, maski nabusog pa ako. Gusto lang naman niya, tay, na kumain kayo ng madami. Nasaan na pala yung nanay mo? Bakit hindi ko na siya nakikita? Naalala na naman niya si nanay na matagal nang wala. Oh, bakit natahimik ka? Wala po. Gusto niyo po ba na mamasyal tayo? Sige, saan ba tayo pupunta? Maglalakad-lakad po tayo, tay, sa may kakahuyan. Di ba, paborito niyo po yung lugar na yon? Oo, doon kasi kami lagi namamasyal ng nanay mo. Sige po, tara na, tay.
O Ruby, maupo muna tayo dito. Alam mo ba, Ruby? Maraming alaala sa amin ng nanay mo itong kakahawian na ito. Talaga po, Tay? Dito kami nagkakilala ng nanay mo habang galing ako sa bukid. Dito ka madalas maglaro nung bata ka pa. Opo, natatandaan ko po, Tay. At hinahabol niyo po ako palagi. At mabilis kang tumakbo. At palagi akong napapagod pag hinahabol kita. Mabuti pa yung mga alaala dito sa lugar na ito, Tay. Nakatatak sa isip niyo. Ang bilis nga po ng panahon, Tay. Hindi natin namamalayan. Sana anak, huwag kayong magsawang alagaan ako. Opo, Tay. Kasi kung wala po kayo na tatay namin, wala po kami dito sa mundo. Salamat anak. Ipapaalala po namin na nandito kami palagi ng apo nyo. Kahit na hindi nyo kami maalala minsan. Mamahalin at aalagaan pa rin namin kayo, Tay. Salamat anak. Ma, pwede po ba tayong mag-usap? Ano yun, anak? Si Lolo po kasi kahapon, ayaw niya akong kausapin. Tapos, hindi niya ako nakikilala. Ganun ba, anak? Habaan mo yung pasensya mo. Alam mo naman yung sitwasyon niya, di ba? Opo, Ma. Hindi na po ba siya gagaling? Sabi ng doktor, may panahon na ayos lang siya. May panahon din na hindi. Kawawa naman po pala si Lolo. Ganun yata yung mga nagkakaedad na anak. Ibig sabihin, pag tumanda po tayo, ganun na rin po tayo, Ma. Pwede. Pwede ring hindi. Hindi naman ginusto ng lolo mo na maging ganun siya. Kaya nga po, Ma. Kaya mas lalong kailangan tayo ng lolo mo sa tabi niya. Naiintindihan ko na po, Ma. Salamat, anak. Kasi hindi ka kagaya ng ibang bata na mas inuuna nila yung mga barkada nila. Simula po ngayon, imbis na mamasyal ako, kasamahan ko na lang po si Lolo. Talaga, anak? Paano yung mga kaibigan mo? Andyan lang naman po sila. Tsaka, hindi naman po sila mawawala. Pero si Lolo, gusto ko laging makasama. At makakwentuhan. Maswerte tayo, anak, kasi kasama pa natin si lolo mo. Oo nga po, Ma. Kahit minsan, makulit si Lolo. Ganyan din ako dati sa lolo mo. Mahal na mahal ko. Kaya pag nagkwento yon, nakikinig lang ako. Kaya po pala, ganun rin ang tinuturo niyo sa akin. Oo, anak, para sa akin, mas mahalaga ang pamilya kaysa sa ibang tao. Tama po kayo dyan, Ma. Mabuti naman at alam mo yun, anak. Kasi po, nakikita ko po ang pagkakaiba ko sa ibang bata na laging nasa labas. At ako, nakasama ko ang pamilya ko. Kasi po, mas iniisip nila ang sarili nilang kaligayahan. Pero ako, ang kaligayahan ko ay makasama ang pamilya ko. Tama ka dyan, anak.
Anumang sitwasyon mayroon ng ating pamilya, huwag natin silang pabayaan. Mahalin at alagaan natin sila. Dahil sila ang tunay nating kayamanan sa buhay. Masaya ang pamilya pagsama-sama.